para sa mga kababaihan, mga kapanalig, mga kaibigan, at mga tagapagtaguyod ng Kilusang Kababaihan. Ako po si Sonia P. Soto at kayo ay nakikinig sa So to Speak Podcast. Mula sa mga hamon na kinakaharap ng mga babae sa ating lipunan, hanggang sa mga tagumpay na ating nakamit at makakamit pa. Samahan niyo ako sa mga makabuluhang pagtalakay at pagtuklas sa mga usaping malapit sa puso ng kababaihan. San man sulok kayo ng mundo naroroon, magkakasama tayo sa laban na ito. Magandang araw mga kabaro at kaibigan. Welcome po muli sa So to Speak Podcast. Well, sa araw na ito, unfortunately, ako lang ang inyong makakasama dito sa podcast. Ang dami na po nating inimbitahan ng mga makakasama natin para makausap natin sa napakalagang araw na ito ng kwentuhan, no, dito sa ating podcast. Tungkol naman sa estado ng kababaihan sa ating lipunan dito sa ating bansa, syempre sa Pilipinas. Itong kauna-unahan ng episode na ipinalabas natin noong nakaraang linggo, pinag-usapan natin ang recap ng Women's Month at ng mga naganap noong International Women's Day. Hindi lamang sa ating bansa, kundi internationally sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Of course, may focus sa mga nangyayari sa Gaza, kung saan maraming mga kababaihan ang syempre nagiging biktima ng pang-aabuso dulot ng o kaakibat ng giyera. Sa araw na ito, gusto ko sanang pag-usapan natin, no? Yung estado ng kababaihan sa kasaysayan ng Pilipinas. Sisikapin natin sagutin ang tanong ng isa nating tagapakinig. Paano ba naging second-class citizen sa ating bansa ang mga kababaihan? Yan ang tanong niya. At meron namang isang nagkomento. Sabi naman niya sa kanyang komento, ang alam daw niya, nung unang panahon, ang mga kababaihan ay hindi inaapi. Bagkos sila'y mga babaylan. Meron daw silang leadership role noong mga panahon na yon. So ang estado ng kababaihan, all throughout history, ay hindi naman tungkol lamang sa pagkaapi ng mga kababaihan o kaya pagsasamantala sa kababaihan, kundi mayroon din at some point nung unang panahon kung saan ang mga babae ay may mahalagang ginagampalang estado. Yun nga daw pagiging leader, no? Priestess, babaylan. Sila yung kinukonsulta sa lugar tungkol sa iba't ibang mga desisyon na kailangan gawin ng isang komunidad. Marami din namang kababaihan sa at kasaysayan ang nagtaguyod ng karapatan ng mga kababaihan. At gusto nga daw nilang malaman kung meron na bang narating yung pakikipaglaban ng kababaihan para sa kanilang karapatan. At kung meron, pwede daw bang pag-usapan natin kung ano ang narating ng mga kababaihan mula noon na simulan nila ang kanilang pakikipaglaban para sa karapatan ng kababaihan hanggang sa kasalukuyan. Ang daming tanong, ang daming komento, no? At natutuwa ako dito sa mga katanungan na ito na ipinadala ng ating mga tagapakinig at taga-subaybay natin, bagamat kauumpisa pa lang natin, no, last week. Ibig sabihin, malapit talaga sa puso ng kababaihan itong paksang ating pinag-uusapan. In fact, naghanap-hanap din naman ako ng mga ganitong klaseng programa na nakapodcast sa iba't ibang platforms. Pero tila tayo lamang ang So to Speak podcast ang nakafocus sa mga usaping pangkababaihan. Of course, meron din international, meron sa ibang bansa. Pero in so far as podcast sa Pilipinas, dito sa Pilipinas is concerned, parang nag-iisa pa lang tayo sa kategorya na ito. Ako'y matutuwa kung mas darami pa, siyempre, yung mga katulad natin na nag-uusap sa mga usapin ng kababaihan o usapin na malapit sa puso ng kababaihan. Ang ating pag-uusapan yung tanong nga nung ating taga-subaybay kung nung unang panahon ba inaapi na ba ang mga babae. Okay, sisimulan ko siya sa pre-colonial times. Alam niyo po ba kung ano yung ibig kong sabihin ng pre-colonial times? Kasi alam naman natin na ang Pilipinas ay kinolonya
ginawa tayong kolonya ng iba't ibang mga makakapangyarihang bansa, di ba? Nagsimula ang pagkolonya sa atin halimbawa ng Kastila, no, ng Espanya na isang colonial power, no, makapangyarihang bansa noong mga panahon na yon. 1500s, yung panahon na sinasabi na discovery daw tayo ng Espanya, no? Nang sila ay naghahanap ng mga herbs and spices at ang pakay talaga nila ay ang pagpapalaganap ng Kristyanismo. Okay. Pero may period bago sila dumating. Hindi naman kasi common na tuklasan nila yung Pilipinas noong mga panahon na yon. Noon pa lang nagsisimula ang Pilipinas. Noon. Hindi yun totoo, no? Alam nating lahat na bago pa dumating ang mga Kastila o yung tinatawag nating pre-colonial times, before the arrival of the Spaniards, meron na tayong sibilisasyon. So meron ng mga pamilya, may nanay, may tatay, at ang mga kababaihan ng panahon na yon ay sila ay pinagpipitagan sa ating lipunan. At maituturing nga na ang mga pamilya ng mga panahon na yon ay matrilineal. Ang mga pamilya, yung mga bata, yung mga anak, nate-trace nila kung sino yung kanilang pinanggalingan sa pamamagitan ng kanilang ina. Kasi nung araw, hindi pa nun uso yung monogamia. Ibig sabihin, maaring magkakaibang partners, diba? Pero ang babae, alam niya na kung sino ang kanyang mga anak at sino ang tatay ng kanyang anak. Yun yung sinasabing matrilineal. Traceable ang mga families sa kanilang nanay. Ang ganon yung ibig sabihin ng matrilineal before the coming of the Spaniards. Kanya, at nung panahon na yon, pinagpipitagan ang mga kababaihan pagkat sila itinuturing na mga leader in their own right. Noong pre-colonial times, ang estado ng kababaihan kumpara sa mga lalaki ay nakadepende sa tipo ng komunidad at yung uri ng o sektor, siguro yung iba sektor yung ginagamit, no? Pero for purposes ng para mas maging politically correct, yung uri o class kung saan sila kabilang. Okay? At noon din pre-colonial times, meron tayong sa pagde-develop, no? Tingnan natin development ng lipunan. Nung panahon ng semi-communal and semi-slave society, ang mga relasyon ay by blood or marriage ang basis ng community. Okay? Ito yung mga sinasabi ng mga anthropologists, mga historiador o sumusulat ng kasaysayan, researchers tungkol sa kasaysayan ng estado ng kababaihan sa ating lipunan. Ito nga pinag-uusapan natin, no, yung mga distinction sa mga classes. Nung mga panahon kasi nung nabanggit ko na kanina, no, yung pre-colonial times, yung semi-communal and semi-slave society. Dito nagsimula yung distinction ng mga uri sa lipunan, yung mga klase sa lipunan. So, meron tayong tinatawag na raha at maharlika. Ito yung pinakamataas ang uri, sila yung mga elite ng mga unang panahon. Tapos meron tayong tinatawag na timawa naman. Siguro nare-recall nyo yan, no? Kasi nung bata tayo, nang sisipag-aral pa tayo, meron pa tayong tinatawag na mga aliping sa gigilid, di ba? So yung timawa, yun yung middle class. Panggitna siya. Nasa ilalim siya ng raha at maharlika. Kasi yung raha at maharlika, sila yung pinakamataas ang uri o class sa lipunan nung semi-slave, no? At semi-communal society sa Pilipinas, bago dumating ang mga Kastila ito. At meron tayo yung pinakamababa, yung tinatawag nating alipin naman. Okay? So, syempre nagde-develop ang lipunan, no? Through time. Umabot tayo sa tinatawag nating Muslim Sultanate. Actually, maraming bansa sa daigdig na traceable ang kanilang kasaysayan ng kanilang sibilisasyon sa mga sultanadong Moro, no? Sa atin, yung Muslim Sultanate, siya yung pinaka-highest societal organization. Okay? Nung panahon na yon, bago dumating ang Kastila,
Masasabi natin ang lipunan noon ay feudal at ang system of government ay base sa tinatawag nating teritoryo. Okay? Meron ng produksyon noon, ha? Ibig sabihin, syempre, nabubuhay ng mga tao, di ba? Kailangan nilang kumain, kaya kumakayod sila. Di ba? Kailangan nilang mabuhay, kailangan nilang mag-survive. Meron na tayong tinatawag na produksyon. Yung produksyon nun ay para lamang sa konsumpsyon. Sabihin, kung ano lang yung kailangan ng tao para mag-survive, mabuhay, yung para hindi sila mamatay, no? Magpapatuloy ang buhay nila sa pang-araw-araw. Kung ano lang yung kailangan nilang kainin sa araw na yon, yung kailangan lang nilang para sa kanilang pangangatawan, yun lamang yung kanilang pinoproduce, yung kailangan nilang i-consume. Wala pa nun surplus, ha? Nung bago dumating yung mga Kastila dito sa pinag-uusapan nating stage na pinakamataas na inabot na tinatawag na Muslim Sultanate. At ang mga lalaki at babae noon ay equally responsible for food production. Hindi yung lalaki lang ang inaasahan sa pagpoproduce ng mga pangangailangan para sa pagkain. Pati ang mga babae, meron din silang papel. Okay? Or hindi vice versa, na ang mga babae lang ang responsable sa food production. No. Silang dalawa, both men and women, babae at lalaki, kalalakihan at kababaihan. They were equally, pakinggan yung mabuti yung sinasabi ko, equally responsible for food production. At ang mga kababaihan ay engaged din sa farming and fishing. At sa pagpapatuloy ng ating kwentuhan, bago pa dumating yung mga Spanish colonizers, yung mga babae at lalaki, they shared in household chores. Ibig sabihin, nagtutulungan sila sa gawaing bahay. And the care of the children, pag-aalaga ng mga bata, although it was primarily the responsibility of women naman, alam nyo, hindi maaalis yun eh. Kahit na sabihin mo na talaga nagtutulungan ng babae at lalaki pagdating sa mga gawaing bahay, pagdating talaga sa pag-aalaga ng bata, meron talagang natural na trabaho na kakargahin ng babae kasi yung babae nagbubuntis, siya ang nanganganak at siya rin ang nagpapasuso up to a certain point, di ba? Kasi hindi naman agad mo tatanggalin yung pagpapasuso kapag panganak ng babae. Doon pa lang magsisimula yung pagpapasuso at nung unang panahon, matagal siyempre yung panahon ng pagpapasuso sa mga bata. Hindi katulad ngayon, mga panahon na to, na after a few weeks or days nga lang yung iba, iwi-win away na yung bata sa pagsuso sa gatas ng ina at sisimulan na ang pagpapadedi naman sa bote, no? Yung gatas ng baka, no? Nung unang panahon, hindi ganon, no? At ang childbirth noon, yung pagbibigay, yung panganganak, ang taas ng value niyan na binibigay ng lipunan. Alam nyo? Kino-consider yan na malaking kontribusyon sa produksyon. Tingnan nyo pakinggan nyo mabuti yun. Malaking kontribusyon sa produksyon. Kasing halaga siya. Hindi katulad ngayon. Parang ang panganganak, ang pagbubuntis at panganganak, yung childbirth, ay na-relegate sa secondary position. Ang hindi siya kasing halaga ng produksyon. Ang tawag natin sa childbirth ngayon, no, kung gagamitin natin ng terminology ang ginagamit natin sa lipunan, ay reproduction. Di ba? Kasi nanganganak ang kababaihan ng salin lahi, yung susunod na magiging mga manggagawa, susunod na magiging mga professional, and so on and so forth, na siyang gagampan sa proseso ng produksyon. Noong unang panahon, before the arrival of the Spanish colonizers, sinasabi ng mga researchers, ng mga historiador at ng mga anthropologists, hindi siya ganon. Mataas ang binibigay na pagpapahalaga na halos magka-level sila. Highly valued ang childbirth. Kasi, syempre, konti pa ang tao. Di ba? Para lumakas ang lipunan, dumami, ang magpa-participate sa proseso ng produksyon,
kailangan dumami kayo at napakahalaga ng papel na ginagampanan ng babae kasi sa totoo lang, sino ba ang pwedeng magbuntis at manganak kundi ang mga kababaihan lamang, di ba? Ito pa. Nung pre-colonial society, yung wala pa yung mga Kastila, wala pa yung colonizers natin, merong mga ritual ang mga tao sa komunidad. At marami sa mga ritual na yan na tinatawag na religious rituals, women-led yan. Ito yung sinasabi kanina nung ating tagapakinig na nung unang panahon daw, meron tinatawag na mga babaylan at sila considered na mga priestess, mga leader sila sa komunidad. Totoo yun. Ito yung tinatawag na women-led religious rituals led by what they used to call babaylan. Of course, nung mga panahon na yon, yung militar, syempre kailangan pagtanggol ng mga tao yung kanilang komunidad, no? Kasi syempre may mga labanan, may mga conquest na nangyayari. Yung yung mga lalaki naman yung namumuno sa larangan ng militar. At ang childbirth noon at saka yung child rearing, buong community nagtutulong-tulong sa tinatawag nating childbirth at saka child rearing. Pagpapalaki, pag-aalaga ng mga bata. Children were treated equally and given importance. At ang mga babae noon, binibigyan sila ng kapangyarihan, otoridad. Ang ginagamit nilang salita dito, free reign. Sila yung may control ng kanilang sexuality, yung kanilang sexualidad, except for those with husbands. Siyempre, kapag meron ka ng asawa, nung unang panahon, bago dumating ang mga Kastila, wala ka ng free reign sa iyong sexuality. Kasi nagsisimula na rin yung 1:1, no, na relasyon, no, yung tinatawag nating monogamia. Although noon, meron pa rin naman na nagpa-practice ng mas maraming asawa kesa sa pagkakaroon ng mas maraming asawa kesa sa isa. Okay. Ngayon, siyempre ang babae at lalaki, nakikita natin sila o bahagi sila ng iba't ibang uri o klase. Classes, no, sa ating lipunan. Whether ito ay ruling class, may babae yan, o kaya yung mga alipin, meron ding babae, no? Pero doon sa ruling class, yung mga babae nag-enjoy nung panahon na yon, before the coming of the Spaniards, ng mga pribilehyo katulad ng pribilehyo ng mga lalaki doon sa class na yon, sa uri na yon. At nagsimula na ang common practice ay monogamia na, meaning 1:1 na. Wala na yung maraming asawa, although may mangilan-ngilan pa rin na nagpa-practice ng pagkakaroon o allowed pa rin, hindi naman illegal, no, na magkaroon ng more than one asawa, no. Pero nung mga panahon na yon, walang prostitusyon. Ayan yan yung tatandaan po natin yan, kasi napakahalaga nitong pinag-uusapan natin para ma-pinpoint natin yung exactly paano ba nagsimula ang pagbaba ng estado ng kababaihan sa ating lipunan. Paano sila naging second-class citizens. Okay, katulad ng sinabi ko, dumating ang mga Kastila, 15th century, para i-conquer ang iba't ibang mga bansa, no? Naghahanap sila ng ginto, naghahanap sila ng herbs and spices, at the same time, ginamit nilang sandata ang krus upang sakupin ang mga bansa. Sa ngalan ng Kristyanismo, ang kanilang sinasabi, dahilan kung bakit sila nagkaroon ng mga conquest o pagsakop ng iba't ibang bansa. At kasama na ang Pilipinas dyan. Diyan nila in-establish yung colonial and feudal society. Women yan, nagsimula na yan. Yung mga babae, nasimula nang ma-confine to traditional gender roles. Yan, pag-uusapan pa natin yan. More, extensively mamaya, no? The church controlled their sexuality and forced them to remain in the domestic or private sphere of society, such as the church and the home. Nagsimula na yan. Yung mga babae, okay, dito kayo, pambahay kayo, kayong bahala sa bahay, at kayo yung bahala na nagsisilbi sa simbahan,
dasal ng dasal, and so on and so forth, no? Ayan. Okay. Dito na nagsimula na yung abilidad ng babae, kakayahan at kakanyahan ng babae na magbigay buhay, no, sa bata, yung childbirth. At yung role niya na caregiver ng mga bata, dito na nagsimula na mabigyan lalo ng importansya. Okay? Pero sa kabilang banda, tinuruan din, lalo na ng simbahan, ng mga praile, ng mga conquistador, yung colonizers natin mga Kastila, dapat ang babae ay obedient, masunurin, okay? Chaste, yung kanyang puri ang pinakamahalaga sa kanya, no? Yung meek, dapat mahinhin. Hindi siya dapat kasi pag hindi mahinhin, yan, bulgar yan, no? Okay, yan, nagsimula na yung mga ganyan. Kailangan siya mapasensya. Dadaanin niya lahat sa dasal. At yes lang ng yes, okay? At resilient. Anong ibig sabihin resilient? Kahit na pang anong delubyo ang darating, kailangan babangon at babangon ng babae mula sa mga delubyo, mula sa hamon, mula sa problema, mula sa pansasamantala at pangapi. Ginawang submissive ang babae pagkat nagsimula ng mabuo ang mga batas mismo na naglagay sa babae sa isang submissive na sitwasyon. Okay. Ayan na. Nag-develop na ang lipunan. Okay? Habang nagde-develop ang lipunan, ayan na. Naging kolonya na tayo, di ba? Nag-develop na ang lipunan into a colonial society. Ito na yung colonial and semi-feudal period. World War II ito. Okay? Panahon ng World War II. Okay. At yan, namamayagpag na ang tinatawag nating kolonyalismo ng Amerikano. Wala na yung Kastila, mga Amerikano na ang pumalit. Dito talagang napuruhan ang mga magbubukid, ang mga magsasaka. The peasantry suffered because of reckless land grabbing and intensification of feudal and semi-feudal exploitation. Ito na, katindihan na to. Oh my God. Kung babalikan natin, alala nyo, noong panahon ng Kastila, meron tayong tinatawag na encomienda system na halos, naku, kung manakop, no? Talagang ang mga mananakop noon, talagang ang premyo sa kanila ay vast tracts of land. Talagang ekta-ektarya ang lupa yan. Kanya hanggang ngayon, meron pang ganyan, di ba? Yung mga mayayamang angkan, mga pamilya na nagtataka tayo, saan naman nila nakuha lahat ng lupa nila? Nagsimula pa yan noong mga panahon na yon. Panahon ng mga Kastila, di ba? Na nagpasa-pasa from one generation to another. Okay. Ngayon, sa pagpapatuloy ng ating diskusyon o kwentuhan sa American colonialism, dito nag-intensify na yung pang-api. The oppression of Filipino women intensified during this period. Among farm workers, ang mga babae na tumutulong sa pagsasaka sa bukid. Di ba? Sa bukid, ang lahat ng mga lalaki nagtatrabaho sa bukid. So merong Panginoong may lupa, yung landlord na nagpapatrabaho ng bukid niya, yung tinatawag nating farm workers. Sino ba ang tumutulong sa pagtatanggal ng mga yung mga weeds, yung tinatawag, yung mga damo-damo na nakakasira sa lupa, 'di ba? Mga babae, mga bata, babae, ganyan. Sino ang nagluluto? Babae. Sino yung nagbabalot ng mga pagkain, tanghalian, merienda ng mga magbubukid o magsasaka, mga babae 'yon. 'Di ba? Tumatawid sila sa pilapil, may dala silang basket. Pagkatapos nilang magluto para hatiran ng pagkain ng kanilang mga asawa, kanilang mga anak na nagtatrabaho sa farm, 'di ba? Sa totoo lang, hindi yun bayad. Pero nagtatrabaho sila, ha. Ang bayad lang kasi yung farm workers. Ano to, hindi silang may-ari ng lupa, mga farm workers. Itong may mga may-ari ay yung mga landlords, yung mga Panginoong may lupa. Okay? At alam natin
totoo yung kwento na kapag nagkanda utang-utang ang mga pamilya sa kanilang mga landlord, sa may-ari ng lupa, yung mga tinatawag nating mga elite ng mga panahon na yon, ang ibinabayad nila ay yung mga babae. Yung anak na babae ang binabayad. Di ba yung binabayad sa mga asyendero noon, yung mga babae na ginagawang alila ng mga mayayaman. Kanya nga sabi, pambayad daw ng utang yung mga babae. At minsan naman, well, hindi lang minsan, kundi madalas na practice, yung mga batang lalaki naman, sila naman yung parang ipinambabayad bilang mga farm workers kapag nabaon sa utang ang mga pamilya ng mga magbubukid. Okay? At nung panahon pa rin na yon, yung dating feudal structure ng family, no? Yung feudal structure ng family na tinutukoy natin, yung tatay, yung pinaka-pillar ng pillar of the home. Siya yung pinaka sandigan, no? Pinaka-poste ng bahay. Siya yung nagbubuhat ng pamilya. Yung mother at saka yung children, sila ay mga taga-sunod lang. Of course, panahon ng Kastila, ganun na-maintain ang ganyan. Kung saan yung tatay, yung padre de familia na tinatawag, siya yung gumagawa ng mga desisyon at yung mga anak, yung nanay, asawa, sila'y taga-sunod lamang. No? Of course, meron na ring maliit na bilang ng mga female professionals, no, nung mga panahon na yun, lalo na sa field of teaching naman, no. 'Di ba nung araw, halos ang lahat na nakikita natin ng mga guro, majority puro mga teachers. 'Di ba? Of course, marami rin teachers na kalalakihan nung araw, pero meron na rin bilang ng mga female professionals na tinatawag nating mga guro o nasa field ng pagtuturo o edukasyon ang ginampanang papel ng mga kababaihan. So magandang development din yan, no? Kasi nung araw, hindi naman priority ang pagpapaaral sa mga batang babae. Di ba pag marami kayong magkakapatid nung araw, sasabihin nila, 7 kayong magkakapatid, 10, 13, o yung mga lalaki lang ang pag-aaralin ng elementary, yung mga babae hindi na pag-aaralin kasi hindi sila prioridad. Bakit? Ang katwiran kasi nung araw, mag-aasawa din lang naman yan. At hindi naman nila dadalhin yung apelido ng tatay. Kasi 'di ba nakasunod lahat ng apelyido ng lahat ng anak, lalaki at babae sa apelyido ng tatay. Okay. Ang tagapagdala talaga ng apelyido ng tatay ay yung lalaki. Yung mga babae pag nag-asawa, mawawala na yung apelyido ng lalaki. Parang ganun 'yun eh. So, merong ganong pagpipitagan doon sa pagbibigay ng prioridad sa pag-aaral ng mga batang lalaki over sa pag-aaral ng mga batang babae. Kanya mas konti yung mga nag-graduate ng high school, kahit nga elementary, ng college lalo na, yung mga degree holders ng babae, although meron na. At ang mas pinakamarami dito ay yung field ng teaching. Okay. Doon naman sa mga upper classes, ito na yung mga may kaya naman, no? 'Di ba? Marami rin naman mga may kaya nung mga panahon na 'yon, ng mga Amerikano. Yung mga babae sa panahon na 'yan, nasa bahay lang sila. Okay? Pero nagsimula na silang bumukas ang isip kasi syempre sa lower class kami, nakakapag-aral ng elementary, high school di ba? Tapos meron din sineswerte na nakakapag-college, pero konti lang yon. Siyempre sa mga may kayang pamilya naman, yung mga mas nakaririwasa, di ba? Although relegated sila sa bahay, meron na silang nagbabasa na sila, some of them are professionals, siyempre marami ng mga nakakapasok na iba't ibang mga lathalain, publications na may access sila at alam nila na nangyayari na yung mga kampanya sa iba't ibang bahagi ng daigdig para sa literacy, pagpapaaral ng mga kababaihan at saka yung karapatang bumoto. At dyan sa panahon na yan din, yung mga babae, dahil sila yung nagsasuffer dun sa mga bisyo,
Di ba? Pagbabisyo yung mga asawa at na lalaki, syempre ang tinatamaan nagsasuffer yung mga babae. Nagkakanda utang dahil sa bisyo, sugal, ganyan, alak. Tapos yung nag-engage sa pambababae, prostitusyon, yung tinatawag na pagbagsak ng moralidad. Marami din noon yung mga babae na galing sa nakaririwasang pamilya ang aktibo rin sa simbahan, by the way. At malakas noon nung mga panahon na yon yung kampanya din among women na tigilan itong mga bisyo na ito na nakakasira sa moralidad at nakakasira sa fabric ng society. Pero at the same time, merong campaign for literacy at meron din campaign for the right to vote o yung tinatawag natin suffragettes movement. Yung suffragettes movement, hindi lang yan sa Amerika, hindi lang yan sa Inglaterra, sa Europa. Meron din yan dito sa ating bansa, dito sa Pilipinas mismo. At dito mismo sa San Fernando, dito sa Pampanga, meron yan. At yung mga babae na yan, hindi talaga tumigil hanggat hindi nabibigyan ang mga kababaihan ng karapatang bumoto. Can you imagine, nung unang panahon, hindi nakakaboto ang babae. Wala silang karapatan na piliin kung sinong mamumuno sa kanilang mga leader, lalo lang sila hindi pwedeng magpaboto kasi wala nga silang karapatang bumoto eh. Okay. Nagawa ng mga babaeng ito ang mga bagay na ito sapagkat kahit papano, dahil they belong to the same elite class, yung mga nakaririwasa, may kaya sa pamilya, mayayaman even, dahil meron silang mga katulong. Nakakapagbayad sila ng katulong. Hindi na sila, kahit silang namamahala sa bahay, meron silang katulong, may tagalaba, may tagaluto, di ba? May tagalinis sa bahay. So nagkaroon sila kahit papano ng means, ng oras to engage in discussions, alamin kung ano na yung mga developments sa mundo, sa Maynila, sa iba pang mga lugar sa Pilipinas. At doon, nagkaroon ng lakas ng loob para ipaglaban ang karapatan ng mga babae na makapag-aral at karapatan bumoto. Okay. Alam naman natin, di ba, na mga Amerikano, pinalakas nila yung public school system. Di ba? May public school system na tinatawag. At alam naman natin na merong American liberal education. Liberal mga Amerikano, no? Kasi syempre nanggaling sila sa Western culture, no? So yung Western culture na ito nagdala sa Pilipinas ng tinatawag na American liberal education and culture at nagpasok din sila ng mga changes sa ating ekonomiya, nagbigay sila nagpasok sila ng iba't ibang mga paniniwala, no? Binigyan nila ng bagong kahulugan yung paniniwala na ang mga babae ay pambahay lang. At ang emphasis na binibigay nila sa purity of women at yung practice ng double standard na natili. Sabihin na natin, liberal ang mga Amerikano kumpara sa mga Kastila na ang orientation ay religious, no? Yung mga Kastila noon. Pero kung tutuusin, pinanatili ng klase ng kultura at edukasyon na ipinasok ng mga liberal na Amerikano yung pagpapahalaga sa puri ng babae at yung practice ng double standard. Ano yung double standard? Nakapag-aral ka, nagtatrabaho ka, meron kang karera, pero pag uwi mo, ikaw pa rin ang pangunahing may responsibilidad sa gawaing bahay. Yung domestic work. Okay? Kanya tinawag siyang double standard. Okay? At saka yung double burden pala yun. No? Yung may trabaho na sa labas, pagkatapos pag uwi mo, sa iyo pa rin yung trabaho. Pero yung double standard naman na tinutukoy ko, yung mga babae, napakahalaga, binibigyan masyadong value o pagpapahalaga o premium yung purity. Pero yung mga lalaki, pwede silang mag-engage sa alam mo na, alam niyo na ibig sabihin, may mga mistress yung mga lalaki, pero
yung babae kailangan manatiling pure, ganyan. Yung tawag dito double standard, no? Okay. Of course, hindi ko naman sinasabi na na kailangan ko nang bababae yung lalaki. Manlalaki naman yung babae. No, hindi yun ang sinasabi ko kasi hindi naman yun hindi yun ini-espouse ng ating mga paniniwala sa pagpapalaya ng kababaihan. Although mga lalaki ay produkto din ng klase ng lipunan na meron tayo, and therefore maituturing natin na sa isang antas sila ay biktima ng maling pagpapalaki, hindi dapat katwiran yon, hindi dapat excuse yon, at lalong hindi dapat excuse na kung ang lalaki ay nakakapambabae, ang babae ay manlalalaki din. Malinaw tayo dyan, ha? Okay. With the expansion of plantations and the gradual decline naman ng weaving industry, kasi nagkaroon ng malawakang weaving industry, no, domestic weaving industry sa iba't ibang mga komunidad, dahil nag-develop na yung mga factories sa iba't ibang mga lugar, at kahit na sa Maynila may mga factories na yung mga weaving, di ba? Pag namamasyal tayo sa mga tourist destinations, kunyari sa Mindanao o kaya sa Cordillera, merong mga weavers Pero kakaunti na yan, kahit naman sa mga bandang Bicol or Quezon meron lalo na sa Ilocos, di ba? So kahit saan bahay ka pumunta noon, may mga weavers yung gumagawa nung alam mo yung inabel, yung yung Ilocano cloth na tinatawag. Noon maraming ganyan sa mga bahay-bahay sa iba't ibang community, pero syempre nagde-develop ang ekonomiya, nagde-develop ang teknolohiya, nagkaroon na ng mga pabrika, unti-unti na wala ng hanap buhay yung mga kababaihan na nakikinabang sa weaving, domestic weaving sa iba't ibang komunidad ng Pilipinas. Therefore, nawalan sila ng trabaho. Thank you for tuning in to So to Speak podcast with Sonia P. Soto. You just listened to the first part of our episode, KKK, Kabayanihan ng Kababaihan sa Kasaysayan. Stay tuned to our Spotify and YouTube channel for the continuation of our deep dive to the remarkable yet usually untold stories of the Philippine women throughout history. Stay engaged, stay inspired, and keep on listening to So to Speak podcast on CLTV 36.